Ano mensahe mo kay ate? Salamat. Mahal, hindi mo ako pinapabayaan. Wow, ang sweet. Ano pa? Saka huwag kang magsasawa sa akin. Mahal, gagawin ko lahat para sa mga anak natin. Oh, wow. Magandang umaga po mga kababayan. Maganda pa sa Bulaklak ang umaga ngayon natin mga kababayan, no? Kahit pa paano medyo masungit pa, no? Medyo masungit pa yung panahon, pero kahit pa paano may konti ng araw na lumalabas. So kaya nandito tayo ngayon at pinitasan ko ng bulaklak. Ialay ko sa aking mga viewers, sa aking mga supporters, sa aking mga subscribers, lahat ng aking followers. Maraming salamat po. Itong bulaklak ay para sa inyo, may kasamang pagmamahal. So ayan mga kababayan, habang tayo ay naglalakbay, no, umiikot araw-araw sa mission natin, meron tayong nadaanan at syempre titingnan natin mga kababayan, no, dahil malapit na rin bibigay yung bahay nila. So alamin natin. Hi, magandang hapon. Ay, magandang umaga pala. Hi, magandang umaga. Hello, anak. Good morning. Oh, kumusta? Okay lang naman po. Hindi pa naman natangay ng bagyo yung bahay. Hindi pa naman po. Pero delikado na, no? Kasi nasa... Lalo na ganito na. Oh, ganito na siya. Na kumbaga, mga... pilay na, okay, no? Then, buti lang kahit paano, maulan. At walang hangin, no? Kasi kung may kasamang hangin, delikado po. Delikado sa mga ganitong sitwasyon. Ano nang... Sino yon? Yung asawa ko. Bakit? Anong ginagawa? Wala po, tinitignan niya yung ano, kung may isda. Wala po kasi trabaho. Tawagin niyo po. Ano? Lakay! Ay, ano? Si Mister, di ba? Oh, tama. Mister, hali kayo dito. Hati tayo. Pahits naman ako niyan. Pahits. Hati tayo. Pwede? Ay, kukunti na lang. O, para sa'yo, flower. Oh. Naghahanap ka pala ng isda pero hindi mo ako hinanap. Walang maulam, matama. Ha? Walang maulam. Wala pang ulam? Oo. Walang maulam. Anong inalmosan nyo kanina? Ano lang madam, yung kape, saka ano? Nagtitinapay lang po kami. Ay, Diyos ko po mga kababayan, no? Laging nadadatnan ko, no? Pag tinatanong ko anong almusal, nagkakape lang o kaya kape at saka... kanin, no? Inuulam sa kanin yung kape, no? Diyos ko po mga kababayan, bahala na kung anong makain, basta meron, no? Basta masipag lang tayo at marunong gumawa ng diskarte para hindi magutuman, ayos na yon. Pangalan? Edith po. Si Edith. Tatay? Armando. Kuya Armando? Aquino. Aquino. Mayaman ah. Mahirap lang. Kami lang po ang Aquino na mahirap dito. Kasama na ako doon. No, dalawa tayo. No, tayo lang dalawa ang mahihirap na Aquino. So, kumusta? Bakit napadpad kayo? Kumusta si Noynoy Aquino ngayon? Ayun, kumanda. Patay na yata. Patay na yata. Bakit mayata? Para hindi kayo sigurado. Ha? Hindi ako masyadong nanonood ng TV, madam. Huwag na kayo manood ng TV. Yung vlog na lang ni Lori. Magtatrabaho kasi ako. So, anong trabaho ni Tate Arman? Contraction lang, madam. Saan? Sa Lorillo, madam. O, ngayon, kumusta? Bakit nandito kayo ngayon? May lagnat kasi yung mga kasama ko. Saka ako, madam, may sipon sa kaubaw. Ah, nagpahinga kayo. Nagpapagaling. So, paano yun? Siyempre, kayo lang inaasahan. Paano yung pang-araw-araw ngayon? Wala, madam. Kinakapos sa budget. Ilang araw na kayo walang trabaho? Hindi pumasok? 2 araw lang, madam. 2 araw na po kayo. Pero meron pa namang bigas. Nakaimbak dyan. Wala. Kilo-kilo lang, madam. Pa kilo-kilo. O pag naubos yung kilo-kilo, wala na, madam. Manghiram ng sako-sako sa kapitbahay. Hindi naman sila nagpapera, madam. O paano? Paano? Anong diskarte pag wala ng... Pag wala kaming bigas, madam, yung mga ano ko, mga kalap ko na pangisda, nakakuha rin ng mga hipang binibigay. Ah, okay. Kaya pala nandoon kayo sa palaya, nag-aabang kayo dyan. Baka may ahas. Mga isda. Tapos, imbis na uulamin nyo, ang ginagawa nyo, binibenta nyo at binibili na bigas. O kahit wala ng ulam, basta may bigas. Basta may bigas lang, madam. O diba, mga kababayan, ang hirap, no? Naghanap si tatay ng isda dyan sa palayan, no? At hipon, sabi niya po tatay. Ngayon, kung meron siyang mahuli o meron silang mahanap dyan, ang ginagawa, imbes na ulam na nila yon, pero hindi. Binibenta, no? Binibenta sa kapitbahay or dinadala sa palengke, and then pambili din nila ng bigas. So ang ending, bigas ang maibili, and then wala silang ulam. Nanguha nga sila ng ulam pero wala naman silang ulam. So ganon. Ay ate, ilan ang anak nyo? 4 po. 4. Kayo po, Kuya Armando, ilan ang anak nyo? Wala madam, yung asawa ko. Smart, no? Smart na ano na sagot ni ano ni tatay. Syempre, si ate naman nanganak din naman. 4 sila madam, 2 lalaki, 2 babae. Yun. So kumusta si Kuya bilang asawa at ama ng mga anak? Mabait naman po, ma'am. At saka masipag naman po siya maghanap-hanap ng maulam. Para sa inyo. Ilang taon ka, ate? 32. 32. Si Kuya Arman? 42. 42, 10 years. Oh. 10 years. Sabi ko, mukhang bata si, ano, si ate kaysa kay Kuya. So, ngayong umaga, syempre, sabi nyo nga, pakilo-kilo lang kayo. Hindi nagkataon pa na may sakit si Kuya at nagpapagaling ngayon. No, at sabi niyo walang kapitbahay na magpahiram ng bigas. Siyempre mahirap din kasi ang buhay ngayon, no? Meron silang bigas, no? Meron silang bigas kaya lang para lang din sa kanila. Okay. Ngayon kung ipahiram nila, sila na din ay mawalan din ng kaya pangsaing, no? Okay. Ngayon para hindi na kayo mag-iisip, manghiram sa kapitbahay dahil wala naman din kayong mahiram. Sa akin na kayo humiram, ha? Sa akin na kayo humiram. Ay, okay lang, bayaran niyo naman. Joke lang. Okay, meron kaming surprise sa inyo. Okay? Salamat po, ma'am. May nahuli ka ng isda, Lakay? Wala pa? Wala pa, madam. May isda pa pag mga ganyan? Nakita ko kasi, madam, na may tumatalon ng mga isda. Kaya inano ko yung ano ko doon. Tapos meron kayong pangpain, parang ganon? Wala, madam. Inano ko lang yung fish bait. Inaharang ko. Nilatag mo lang. Mamaya yan, makakuha ka na ng 10 kilong isda dyan para ibenta. So, anong merong dala-dala, Jacoy? Meron na dala, madam, isang sakong bigas. Isang sakong bigas. At isang tray ng itlog. Oo, tapos? At ito po, madam, mga groceries. Anong meron? Anong klaseng groceries dyan? Atin. Ayan. Kape na rin po at gatas. At ang merienda din po, almusal. Meron na rin natin dito para pangluto. Kasi nagagatas ko yung anak ng maraming salamat. Sakto. Kasi walang pambili at meron. Oh. Ito pa, kape pa, oh. At ito rin natin mapapangluto, mantika, toyo, suka at mga sardinas po dito ate. Dito po yung mga sardinas at pancit canton at noodles. So pwede pang merienda at pang ulam po. Ayan. Oh, nakaupo lang kayo dyan at nakita ko. At si Kuya pag ganun-ganun lang sa palay, oh. Akala mo, sarili niyang pala yun. Pero hindi niyo akalain. May dumating na biyaya. Ang yan ay nanggagaling sa ating mga sponsors na tayo ay nag-iikot sa araw-araw, no? At magbahagi ng biyaya, munting biyaya para sa mga tulad nyo, no? Na lubos ng ilangan. Kaya pagpasensyahan kung ano man yung biyaya na natanggap, no? Sana makatulong sa pang-araw-araw nyo, no? O, Kuya, mensahe sa ano, Kuya, sa mga sponsors natin dito sa biyaya na natanggap nyo. Maraming salamat po sa inyo, madam, saka sa mga kasama nyo. Malaking tulong na po sa amin ito, madam. Dahil walang trabaho ngayon at may sakit. Madam, nagpapasalamat po talaga ako sa inyo, madam. Yan, walang anuman, Kuya Arman, ate. Maraming salamat po sa pagbigay nyo ng mga tulong sa amin at saka sana po ay salamat po dito sa gatas kasi may panggatas na po yung anak ko. Ayun, siyempre bukod pa dyan, sabi nyo kanina, ang ulam nyo kanina, kape lang. Kinang umaga, kape lang. No? Madalas ang ulam, no, mga kababayan, kape or almusal is kape lang plain. Minsan wala lang tinapay, basta makainom lang ng mainit, ayos na, no, ayos na. Okay, bumili ka ng masarap-sarap na ulam mamaya. So ayan, no? At magpasalamat tayo sa ating sponsor. Maraming salamat po sa ating sponsor, Sir Elmer and Ma'am Lily Nalapo from R&M of Las Vegas. At sa ating silent sponsor, at kay Ma'am Bing Sarmiento, SNY Furniture, and Jessica Eugenio from Palmdale, California, USA. Maraming salamat po sa inyong ginitong puso na walang sawang pagmamahal sa mga kababayan natin at nagbibigay ng biyaya, no? Nawa ay pagpalain ka ng Panginoong Diyos sa araw-araw, nawa ay bigyan pa kayo ng kalakasan ng katawan sa araw-araw, nawa ay bigyan pa kayo ng mahabang buhay upang sa ganun marami pa tayong masagip na mga kababayan na tulad nila. Maraming ibigay mo ni ate. Ano mensahe mo kay ate? Salamat, mahal, hindi mo ako pinapabayaan. Wow, ang sweet. Ano pa? Saka huwag kang magsasawa sa akin, mahal, gagawin ko lahat para sa mga anak natin. Oh, wow! O, ikaw naman. Salamat sa suporta mo sa amin kahit na naghihirap tayo. Hindi mo kami pinapabayaan. No, yan ang importante. Walang anuman. No? Yan ang importante. Kahit gaano kahirap yung buhay na naranasan natin ngayon, lalo na nagpapahirap sa ating itong pandemic na hinarap natin ngayon araw-araw, basta magiging masipag at magiging diskarte sa buhay, madiskarte sa buhay at gumawa ng paraan kung paano makakain yung buong pamilya, ayos lang yun, no? Kahit mahirap, kahit kunti lang yung kita, basta meron, no, naghahanap ka na hindi yung magiging batug-batugan ka lang dyan, no, mag-uupo-upo ka lang dyan, hihilat-ihilata ka lang dyan na wala namang darating na grasya kung hindi ka kikilos, no? Kaya okay lang yun. At importante, nagkakasundo at nagmamahalan kayo, no? O, hindi yung pag wala ng pera si Mr. Ha, sinusubunutan na, no? Pag wala nang maibigay, pag wala nang hanap buhay, so ganun lang yun. Kailangan lahat ng bagay, no, nadala niya sa pag-uusapan, no, at maghahanap ng paraan. Okay, sige. Walang anuman, ha? Dito na kami. Pagpasensyahan, ha? O, nagulat kayo. Pag si tatay, hindi niya kalain. Aba, naghahanap ako ng isda. Hindi naman isda ang binigay sa akin. Ibang grasya ang binigay, no? O, sabi nga nila, mangisda ka para may mahuli kang isda. Ganon yon, no? Kailang, walang isda, ibang biyaya ang binigay. So, napakabait ng ating Panginoong Diyos. Kaya go lang. Huwag tayong magpatalo sa hirap ng buhay ngayon. Kaya nga lumaban tayo para hindi tayo magutuman. So, okay?